Have a blessed day. I am Bishop Domingo Rosena on behalf of Jesus Christ Church International Langka Namamon. This is a time for everybody, time for every purpose that God has given to each every one of us. And He made all things beautiful in His time. Sa panahon po ngayon, sa mga nangyayari, panahon po ito na tayo po ay magsama-sama. Hindi na po sa ating bansa, maging sa buong mundo. Dahil po sa virus na to, ang ibig kong sabihin, it is an infectious disease. Madaling kumalat. At unang nangyari ito sa China, at very rampant, napakadali. Noong una, according to the World Health Organization, it is only an epidemic. Yung ibig kong sabihin, bansa-bansa na. Mga ilan-ilan na. After how many weeks passed, the World Health Organization declares as a pandemic, which is kumalat na sa buong mundo. That's why our president, aware of what's happening, nagiging yung ating Department of Health, kaya nagkaroon, he declares a community quarantine. Ang pinaka-showcase po niyan ay National Capital Region. Population po niyan is 12 million. Ang ibig sabihin ng community quarantine, na-contain po sila sa NCR, sa National Capital Region. No? It is a temporary for 30-day period. But after 2 days, because of the increase, at nakikita po ng national government, it declares enhanced community quarantine. Enhanced quarantine Luzon-wide. Ang ibig kong sabihin, dahil tuloy-tuloy ang pag-increase nitong virus na to, dahil pandemic na po, at hindi na mapula, ang gobyerno po ay nag-declare muli ng Luzon-wide. And after the following day, nag-declare ulit ng nationwide. Which means to say, ito na po yung buong Pilipinas. And ito po ay napapanahon na ang magiging topic po natin sa araw nito ay yung tinatawag na lockdown. Shall we pray and let's bow down our heads and close our eyes. Lord God, thank you for this wonderful opportunity, God. Be with me, make me worthy, Lord, to preach your word. Let your word be sown on the good ground, that it will multiply 30, 60, 90 to 100 folds. Bless each every one of us, O God, lahat ng nakikinig at abutin ang pinig na ito. Open up their spiritual understanding to comprehend the word. Bless your word in Jesus' name. In the book of Isaiah, chapter 26, verse 20 up to 21. Come, my people, enter thou into thy chambers, and shut thy doors about thee. Hide thyself as it were for a little moment, until the indignation be overpassed. 21. For behold, the Lord cometh out of his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity. And my preaching this morning is entitled Lockdown.
what is the meaning of lockdown. Okay? It is a noun. It is a confinement of prisoners to their cells for all as temporary security measures. Ang ibig pong sabihin, ang mga nagkasala ay kinukulong. Sila po ay pinoproteksyonan ng pamahalaan upang yung mga galit ng mga mamamayan ng kanilang nagawang pagkakasala ay maproteksyonan po sila. Kaya sila ay kinonfine. Sa silda po sila. At ganun din po, sa Bible wala pong the word lockdown. There is no such word in the Old Testament and in the New Testament. But there is a similar meaning which is called the shutdown. Cessation or suspension of any activity or operations. Pansamantalang sususpindihin ang lahat ng activity o ang activities o operations. Sa panahon po natin ngayon, ang nangyayari po, nagkaroon po tayo ng tinatawag na community quarantine because of this virus. Karoon po tayo ng enhanced quarantine nationwide at nagkaroon po tayo ng nationwide quarantine. So, ibig sabihin po, mabilis yung pag-increase, pag sinabing enhancement, it increase or it heighten. Kumbaga sa ito ay nag-i-improve. No? Kaya ang gobyerno ay nag-ihigpit. Kaya ang nais at ang goal ng government, ang mga tao ay nasa confinement, nakukuntin lang sila sa bahay. Kasi itong virus na ito ay nakakahawa. Kaya pag kumalaw ang mga tao, ang carrier to ay tao rin. Kaya meron tayong limitation sa paggalaw, hindi lang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Yan ang nangyayari ngayon. Kaya ang nais ng Diyos, tayo po ay makinig sa kanyang salita. Noong unang panahon pa, mayroon na talagang lockdown. At titingnan po natin sa banal na kasulatan. What are the causes of virus? In the book of Genesis, chapter 3, verse 4 to 8. This is the fall of Adam and Eve. Ito po kung saan sumuway si Adan at saka si Eva. Karon po, nagkautusan ng Diyos in the midst of the garden. Mayroong isang puno doon na mayroong bunga na hindi pwedeng kalamin at hindi pwedeng kainin. Ay dahil ang demonyo ay demonyo, ang sabi po ng Genesis chapter 3 verse 1, ang pinaka-clever at subtle sa lahat ng hayop ay ang ahas. At ang sabi roon, for God doth know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil. And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and give also unto her husband with her, and he did eat. So, ibig sabihin, in short, nung hinanap sila ng ating Panginoon, nakita nila yung kanilang sarili na humot-hubad dahil sila'y sumuway, nahiya po sila. At ang sabi na ron, where art thou, Adam? Samantala ang Diyos, hindi na kailan maghanap sapagkat siya po ay Diyos. Pero dahil sa kanyang dakilang pag-ibig, sabi niya, hinanap niya pa rin. Pero sa kabila ng kanilang ginawa, nung pagsuwes nila sa ating Panginoon, at ang unang tinanong, yung woman, sabi niya, yung ahas, yung binigay mo, parang sinisisi niya pa rin ang Lord. At nung tinanong ng woman, sabi ni Adam, sa woman, binigay mo. Kaya nung ginawa ng Lord, merong parusa. Merong kakambal na parusa.
Kaya ang nangyari, pinarusahan niya yung ahas mula ngayon. Okay? Ang iyong abdomen, ang iyong tiyan, ang iyong ilalakad, at ang pagkain mo ay aking apo. At ganoon din sa babae, magkakaroon ka ng maraming kadalamhatian sa iyong paglilihi, at ganoon din sa lalaki. Nagkaroon ng consequence, nagkaroon ng bunga ng kanilang pagsuway sa Diyos. Kaya ang iyong pawis, sa pamagitan ng iyong pawis, ay maglingkod ka sa iyong asawa hanggang ikaw ay mabubuhay. At ganoon din ang lupa, nagkaroon po ng mga pestilence, dahil noong unang panahon, ang lupa ay good ground. Maganda ang mga punong kahoy, walang ulan, alumubig lang, maganda ng bunga, maganda na ng ani. Pero dahil sa pagsuway ng nilikha ng Diyos, pinalayas sila ng ating Panginoon, at bago sila pinalayas, yung ground, sinumpa ng Diyos. Kaya nagkaroon po tayo ng mga sakit, karamdaman. In the book of Genesis chapter 6, verse 5 to 8, noong panahon ni Noah, anong sabi ng Bible? Noong panahon ni Noah, ang kanilang mga pag-iisip ay napakasama. No? Continually evil thoughts. Kaya, ang sabi niya, God saw that the wickedness of man was great and theirs, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. Grabe, gumagawa ka na ng maganda noong panahon ni Noah. Dahil napakarami na ng tao, ang sama ng kanilang pag-iisip. Kaya ang Diyos ay nalungkot. Hindi ibig sabihin nagsisirya, nalungkot ang Diyos sa paglikha niya sa tao. And it grieved him at his heart. And the Lord said, I will destroy men whom I have created from the face of the earth, both men and beasts, and the created thing, and the fowls of the air, for it repented me that I have made them. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Nakasumpong ang biyaya sa Noah noong kanyang kapanahunan. Siya lang ang nagiging matuwid. Ang kanyang pag-iisip ay matuwid sa harapan ng Diyos. Sumusunod sa mga utos ng ating Panginoon. Kaya nakitaan siya ng Diyos. Kaya nagtiwala ang Diyos sa kanya para yung araw na yan ay mag-construct, mag-build, magawa. Kaya noong kanyang panahon, kung bakit nagkakaroon ng mga pestilence, nagkaroon ng evil thoughts or imagination of men continually. In the book of Isaiah, chapter 55. Okay? Ano pa ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga pestilences? Behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save, nor ear is heavy that it cannot hear. But your sins and your iniquities have separated between you and your God. And your sins have hid his face from you, that he will not hear. For your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies, your tongue hath muttered perverseness. Yan ang mga dahilan kung bakit maraming pangyayari. Maraming mga pestilences, mga infectious diseases, infectious diseases. Talagang madaling kumalat, uncontrollable. Ang Diyos lang po ang pwedeng pumigil dyan. Hallelujah! Dahil sa kasalanan, dahil sa disobedience, dahil sa masamang pag-iisip, ano naman ang dapat natin gawin? Ang mga pangako ng Diyos, hindi nagkulang ng Diyos. In the book of Exodus, chapter 12, verse 7, alam niyo po kung maalala niyo po, in the book of Genesis, chapter 8, 9, 10 to 11, the 10 plagues. 10 salot, ipinadala ng Lord sa bansang Ehipto. Dahil ang kanilang mga ang pagdaing ng mga anak ng Diyos ay nakarating sa trono ng Diyos. At nahabag ang Diyos at narinig ng Diyos ang kanilang daing
sapagkat sila'y pinili niyang anak. Nandun po sila, naging alipin po sila for 400 years. At nagpadala nga, tinawag niya si Moses upang siya ang mamamagitan, upang siya ang gagawin ng Diyos na mag-deliver o magpalaya mula sa pagkaalipin. Siyam na salot po yun. Yung siyam na salot noon, mula sa tubig na naging dugo, naging lason, walang pakainom, mga palaka, mga langaw, nagdilim ng 3 days and 3 nights. Hallelujah, mga puto, kapatid, mga bukol, yelo, talagang umulan, pero mayroong isang salot, talas, plagues, that God, pag hindi sila nag-ingat dito, kasama sila na mamamatay. Ano yung huling salot? Na lahat ng mga panganay ay papatayin. There is the instruction of God. Kailangan yung papatayin, kakatayin, na blemish, malinis, na kordero, kambing, yan ay yung kanyang dugo ay ipipenta o ipipintura sa doorpost upang sa magkaganon yung angel of death, pag siya'y dumaan doon, hindi sila maano, samantalang sila ay nagkakainan. May instruction ng Lord. Huwag yung kakainin yung taba, ito yung hiwalay. May instruction. Sa panahon po natin ngayon, yung Biblia, hindi nagkulang ang Diyos. Hallelujah. We must follow the instruction of God, kundi mapapahamak po tayo. Hindi na nagkulang ang Diyos. Kaya nung sabi ng Biblia, all Scripture is given by inspiration of God, and it is profitable for doctrine, for corrections. Kaya, nandiyan yung instruction ng Lord. Nandiyan yung pag-ibig ng Diyos. Inaabot niya ang lahat ng kanyang nilikha. Sa ating pamahalaan ngayon, in the book of Romans chapter 13 verse 1, kung may mga instruction ng pamunuan, ng gobyerno, ito po ay nasa Biblia. Anong sabi ron? Let every soul be subject unto the higher powers, for there is no power but of God. The powers that be are ordained of God. Ito po ay talagang itinalaga sila ng Diyos to govern. Meron tayong pamahalaan na ang Diyos din ang nagtatag. Kaya pag sinabi ng pamahalaan na kayo ang limitado, ang inyong pagkilos, diyan lang kayo sa bahay, sarado ang transportation, sarado ang mga opisina, yung mga hospital lang, at yung mga health workers, ang lalabas, yung isang pamilya lang, ang pwedeng lumabas. Ano ang purpose ng government? Para tayo po ay hindi mapahamak. Nais ng gobyerno na hindi tayo magkahawa-hawa, sapagkat yung virus na yan, ang carrier niyan ay tao rin. Kaya pag ikaw ay kumikilos at pumupunta sa iba't ibang lugar, kung ikaw ay nag-positive dyan, dala-dala mo yun, marami kang mahahawa. At ang nais na nandun kayo sa loob ng bahay, upang sa magkaganon, yung virus na yun, hinto yan, mamamatay ang pusa. Kaya huwag na tayong pasaway, sapagkat itinatag ng Diyos yan. Hagi natin tayo walang parte-partido ngayon, walang politika ngayon, walang mahirap, walang mayaman ngayon. Tayo po ay magkaisa. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon. We must hear and we must obey the instruction of God and the government para hindi po tayo mapahamak. In the book of John 3:16, ano pa ibinigay ng Diyos? We must believe in the Lord Jesus Christ. Dito ang pag-ibig ng Lord. For God so loved the world. Ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Sa mundong ito, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na kung sino man sa kanya manampalataya ay hindi mapapahamak. Ayaw ng Diyos na mapahamak ka. Kaibigan, kapatid, hallelujah, ayaw ng Diyos na mapahamak ang kanyang nilikha. Dahil nilikha ng Diyos ang tao ayon sa
And God created man in His own image, the image of God. Kaya kahit na mga kasalanan, noong unang panahon pa, nagkasala, ang tao, ang Diyos ay hindi nagsawa. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para tayo po ay hindi mapapahamak kung maniniwala ka. Magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan kung manampalataya ka. Letter C. Okay. Faith, hope, and love should remain. 1 Peter 1:19. Hallelujah. But with the precious blood of Christ as of a lamb, without blemish and without spot, who verily was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you, who by Him to believe in God, that raised Him up from the dead, and give Him glory, that your faith and hope might be in God, seeing ye have purified your souls in obeying the truth through the Spirit, unto the unfeigned love of the brethren. See that you love one another with a pure heart, fervently. Mananatili dapat ang pag-ibig. Mananatili dapat ang pananampalataya. Mananatili dapat ang pag-asa. Ang virus nito, maraming manghina sa kanilang pananampalataya. Maraming manghina, matidismaya. Maraming matidiscourage. Yung iba, nag-aalala, nababalisa, walang trabaho, sa nakukuha ng aking basic pagkain, lalo na yung from the hand to mouth existence. Yung by the day, araw-araw lang, na tumating sa kanyang buhay, pinagkakasya po. Ang nais ng Lord, proteksyonan po tayo sa pamagitan ng kanyang dugo. Ang nais ng Diyos, yung pananampalataya po natin ay positibo. Ayaw ng Lord ng negativos, because good news are always positive. Pag sinabing good news, yung good news, yung salita ng Diyos. Kahit na may virus, kahit na mga iba ay nawawalan ng pag-asa, na di-discourage, pero pag ikaw ay nanampalataya, ikaw ay naniniwala, ikaw ay nakikinig at sumusunod sa instruction ng Diyos, titigayin ko sa iyo. Hallelujah! Kayang-kaya ng Diyos na pigilin ng virus nito. Kayang-kaya ng Diyos na pagalingin ka kung natamaan ka man ng virus nito ngayon. Kayang-kaya kang pagalingin ng Diyos. Because He is the God that healeth us. Siya ang Diyos na siyang nagpapagaling sa atin. Kaya nga sabi ng Book of Romans 8:28, all things work together for good to them that love God. Pinahintulutan ng Diyos itong nangyari sa atin ito sapagkat ang mga tao ay balisa. Wala nang panahon sa Diyos. Nasa gadgets, nasa computer, nasa trabaho, maraming hinahabol, maraming babayarin, maraming obligasyon. Kaya ngayon, ang ginawa ng Diyos para magkaroon tayo ng panahon sa ating pamilya, magkaroon po tayo ng panahon sa Diyos. Pinahintulutan niya ito upang lumagot at our love be abound. Para ma-realize po natin ang ating pagkukulang sa ating Diyos. Ma-realize natin ang ating pagkukulang sa ating pamilya. Mabuhuli yung ating pag-ibigan. Kaya sabi sa 1 Corinthians 13 verse 13, these three should remain: faith, hope, and love. But the greatest is love. Kung gusto nyo na malaman ng love, the chapter that gives us is John 3:16. Grabe ang pag-ibig ng Diyos. Nagkasala po tayo, nagkamali sa mga desisyon. But the Lord, God's love is endureth forever. His mercy endureth forever. Hallelujah, hallelujah. Ano ang katugunan ng Diyos? Kaya ba ng Diyos mawala o kaya mapigil o kaya magkaroon ng kalatasan? Pansamantala lamang po yan.
Dahil mahal ng Diyos ang kanyang nilikha. Mahal tayong lahat ng Diyos. Kaya ngayon may good news eh. Ano yung good news? Sa 2 Corinthians. 1 Corinthians 15:1-4. Brethren, moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preach unto you, which also ye have received, and wherein ye stand, by which also ye are saved, if you keep in memory what I preach unto you, unless you have believed in me. For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins, according to the Scriptures, and that He was buried, and that He rose again the third day, according to the Scriptures. Ito ang aking papangaral sa inyo, mga minamahal. Ito yung pinakamahalagang aral na aking natanggap sa Diyos. Liban na lang kung hindi nyo ito pinamanampalataya na si Jesus ay namatay, na si Jesus ay nilibig, na si Jesus ay nabuhay na muli. Paano ka maniwala sa ating Panginoon? Hindi lang paniniwala o pananampalataya sa salita. Kailangan yung ating pananampalataya ay nagawa. Kaya ang susi ng kaligtasan, ang mabuting balita ng kaligtasan, namatay si Kristo para sa ating lahat. At ito ang pagkakataon kung bakit kailan darating ang Lord. In the book of Matthew 24:14, and if this gospel shall be preached in all nations, the time will end. Ang hinahanap ng Diyos, yung totoong mabuting balita, yung nasa Biblia, hindi yung nasa organization, hindi yung nasa tradisyon, hindi yung nasa kultura, kundi dito mismo sa Bible. Ang peste na yan ay hindi mawawala kung hindi natin tatalimahin ang Biblia, ang mabuting balita. In the book of Revelations 18:4. Hallelujah, praise God. Kaya yung mabuting balita, grabe yan. Pag sinabing namatay, magsisi ka. Pag sinabing inilibing ka sa pamagitan ng bautismo. Nagsisi, inilibing sa bautismo, hindi para ikaw ay maging membro ng isang iglesia, church, or denomination, para ikaw ay magiging parte sa body of Christ. Pag sinabing nabuhay na muli, is risen from the dead, the power of the Holy Spirit. Kailangan tanggapin ng tao yan para mayroon siyang kapangyarihan, para supilin, para utusan ang virus na yan sa pangalan ni Jesus. Hanggang dyan ka lang. Protektado ang iyong pamilya, protektado ka sa kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat ang iyong pananampalataya ay buhay. Hallelujah, praise God. Gospel, ang pinakasusi niyan ay ang Acts 2:38. For God's love, ito yung sekreto. We must unlock the message of salvation. Binigay kay Pedro yung susi na yan. At nung tinanong ang mga anak ng Diyos, ang bayan ng Israel, kung anong dapat nila gawin, sapagkat na-realize nila, they were pricked in their heart, nangangaral si Apostol Pedro, nasaktan sila, at tinanong siya, ano ang dapat natin gawin? Ano ang dapat natin gawin? Instruction ng Lord. Repent. Acts 2:38. Lahat ba nagre-repent? Yes. Halos. Kahit sabihin mo, hindi naniniwala yan sa Diyos. Pero pag may nagawa yan, nagmumuni-muni yan. Sisisi sa kanyang ginawa. Pero nais ng Lord ang pagsisisi, yung genuine, yung panampalataya, yung talagang tinatalikda ng kanyang kasalanan. Para may mabuhat na relasyon ka sa Diyos, kaya magpabautismo ka. Para hindi makisalit sa religion of denomination. Kasi yun yung utos ng Diyos. Yun yan ang paraan ng Diyos para magkaroon ka ng relasyon sa Diyos. Dahil lahat ay nagkasala. All have sinned and come short of the glory of God.
Yun lang yung parang na Diyos para maabot tayo lahat. Siya lang yung daan. Wala nang iba. Siya lang ang katotohanan. Wala nang iba. Siya lang yung buhay. Wala nang iba. Walang makakapunta sa Ama. Si Jesus Christ lang ang nakakilala sa amin. Anong sabi ng Book of Revelations 18:4? Sa pestilence na yan. And I heard another voice from heaven saying, "Come out of her, my people, that ye be not partakers of your sins, and that ye receive not of her plagues." Ang ibig pong sabihin, lumabas ka. Ngayon, sa panahon natin ngayon, noong panahon ni Noah, as likewise as the days of Noah. Noong panahon ni Noah, gumawa ng arka. Halos 600,000 ang capacity ng arka. Ilan lang ang naligtas? 8 kaluluwa, yung asawa at yung mga anak at manugang. Ganun din po ngayon sa pagtugon. Panahon na para lumapit tayo sa ating Panginoon. Itong pestilence nito ay napahintulutan upang tayo po ay lumapit, upang tayo po ay magsisi. Tayo din manalangin, nagkaroon tayo ng pagkakaroon ng manalangin ngayon. Nagkaroon tayo ngayon ng panahon sa ating pamilya, sa ating mga masa buhay. Kaya samantalayin po natin ang bawat pagkakataon. Anong sabi po na 2 Chronicles 7:14? "If my people who shall call by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven. I will forgive their sins and I will heal their land." Nais ng Lord na tayo po ay gumaling, ma-heal. Yung virus nito, nais ng Lord na tayo po ay hindi mahawan. Kailangan po, kapatid, na manampalataya ka. Yung instruction ng Lord ay sumunod ka. Yung salita ng Diyos, we must stand in His Word. Hallelujah, hallelujah. Lockdown. Anong Book of Isaiah? 26:20. Kailangan pumunta ka, magsarado ka, pamilya mo, manalangin kayo, mag-devotion kayo. Kung ikaw ay padre di pamilya, hallelujah, mag-lockdown ka, punta ka sa kwarto mo, kung wala ka mag-kwarto, yung sarili, yung puso mo, hallelujah, papasukin mo ang Diyos. Kaya sabi niya, "Come, my people, lumapit kayo, bayan ko. Pumasok kayo sa chamber, sa kwarto, and shut thy doors." Isara mo yung pintuan. Yung sarili mo, iwalay mo o magtago ka. Ito ay pansamantala lamang. Until the indignation, yung buot ng Diyos dahil sa kasalanan. Kaya kung magsisi po tayo, tapo, mahihinto po yan. Pag hindi na pagsisisi, magpapautis po tayo sa pangalan ni Jesus, naku, patatawarin po tayo. Ang sabi niya, "And I will heal, then I will forgive their sins." Kaya maraming salamat po dahil sa salita ng Diyos. Maraming salamat po dahil sa pananampalataya sa pag-asa. May pag-asa ka pa. Mga mamamayang Pilipino, lahat ng nilikha ng Diyos, habang tayo po ay nabubuhay, may pag-asa. Nakagyan po natin ang pag-ibig, yung ating pananampalataya. Hallelujah. At ako'y manalangin para sa Jesus Christ Church International Langka, Nababon. Kung kayo man ay nakikinig sa Nueva Vizcaya, Cagayan, Pangasinan, sa Maynila, sa Qatar, sa Singapore, all over the world. Ako po'y mananalangin ng may pananampalataya para sa ating mamamayang Pilipino, para sa ating bansa, at sa buong mundo. Nakabagan tayo ng ating Panginoon. Pero bagong lahat, yung mga bagong nakinig, ngayon lang yung narinig na pakinggan ito, ako hindi magsasawa na magpatanggap sa ating Diyos. Tanggapin niyo ang ating Panginoon. Ano sabi ng Revelation 3:20? "Behold, I stand at the door and knock.
And if you hear and open the door, I will sup with you. I will enter into your heart. Kumakatok po ako. Hindi natin pinapansin ang Lord, matagal na. Ang dami ng problema. Ito, matindi ng problema to. Wala nang makakapigil to. Maliban na lang ang Diyos ay mag-intervene. So, samantalahin mo, kapatid, kaibigan, natanggapin ang ating Panginoon. Ipo po natin ang ating mga ulo. Okay, mananalangin para sa inyo sa panalangin ka na ng pagkatao. Panginoong Jesus, maraming salamat po sa araw na to. Salamat po sa iyong mga salita. Ako po'y nananalig sa iyong salita. Ako po'y nanampalataya na ikaw ay namatay. Nilibing at sa pangatong araw, ikaw ay nabuhay na po. Matawad po, Panginoon, sa lahat ng ating mga kasalanan. Kahabagan mo, kahabagan mo, papalit mo. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon sa dilig na kapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang praises at Diyos. Kaya po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagpapalala. Maraming salamat po sa kaligtasan na aking ito. Ito po ang aking sagot sa pangalan ng Jesus. Atin. Ang tinanggap niyo po ay hindi relihiyon. Ang tinanggap niyo po ay yung Panginoon Jesus na nasa Biblia. Kung kayo po ay nanalangin at sumabay po kayo sa akin at sumunod po kayo sa panalangin may pananampalataya. At ngayon din po sa ating mga kapatiran, mga kababayan, Lord God, your hand is not short that it cannot see. Your ears is not heavy that it cannot hear. Lord God, hallelujah, your throne is in heaven, and in earth is your footstool. Hindi magkasya, Panginoon, ang lugar kung saan ka namin ibibuild na templo, Panginoon. No, Lord. As you have said, Lord, hallelujah, you created the universe. Nalulugod ka sa mga mabababa. You are pleased to those who are humble and repentant, Lord. Those who obey your will and those who have faith with you, Lord. Hallelujah. Saan man sulok, saan man mundo, marinig ka, Panginoon, ang tinig nito. Have mercy on us, O God. Hallelujah. Forgive us, O Lord, for our sins, for our iniquities. Hallelujah. Touch the heart of your people. Na sila ay matutok sumunod sa iyong mga panuntunan. Ingatan mo, Panginoon, at kontrolin mo yung virus na ito. Mahabag ka, Panginoon, sa iyong mga nilikha. Ingatan mo po, Diyos. Hallelujah, aling mamahal sa buhay. Ang mga mananampalataya. Hallelujah, yung mga pagmamahalan kayo na nagkaroon po kami ng pagmamahalan. Karoon po kami ng pagkakataon ng isa't isa. Dahil sa pagkakataon ito na bawal po kami lumabas, Panginoon. Nawa Diyos, ito yung pagkakataon upang kami, Panginoon, ay lalo pang manalangin, lalo pang maghanap ng instruction, meditate your word day and night. Hallelujah! Hindi yung nagre-reklamo, hindi nagre-rebelde, hindi yung nadi-discourage dahil sa mga pangyayari. Hindi ordinary pangyayari. Hindi ito yung nakagawian. Diyo Diyos, kumagitna ka, Panginoon. Sa buong mundo, Panginoon, sa pangalan ng Jesus. Hallelujah! We declare and I proclaim the power of God.
the Jesus Christ of Nazareth in the Bible. Hallelujah, by your power and by your name. Kontrolin mo ang pagkalat ng virus sa pangalan ni Jesus. O tigilan, o may stop, o magkaroon ng solusyon at bigyan mo ng karunungan yung mga dalubhasa, yung mga scientists, upang magkaroon ng katugunan. Gamitin mo ang iyong mga nilikha, ang kanilang katalinuhan at karunungan. Karoon po sila ng takot sa iyo at matatubayan mo po sila. Maraming salamat po. Hallelujah sa iyong masalita. Thank you so much for your presence and your Holy Spirit. Thank you, Lord, for your power. We feel victory. We feel, hallelujah, your presence and your Spirit. Hallelujah. In Jesus' name. Maraming salamat po. God bless us all.